Isinugod pala sa ospital ang sikat na celebrity player na ito na hindi alam ng nakararami. Alamin kung bakit, kaya tapusing panoorin ang buong video para malaman nyo. mabuti na raw ang lagay ng volleyball star na si Alisa Valdez matapos siyang tamaan ng dengue kamakailan. Sa kanyang Instagram post, miyerkules ng umaga August 31, 2022, nagbigay ng update si Alisa tungkol sa kanyang health condition. Kalakip ang ilang kuhang litrato habang siya ay nasa ospital. Caption niya, Few days ago, I was supposed to go to Germany to attend an event for Alliance, then play for the AVC or Asian Volleyball Confederation Cup. Afterwards, Unfortunately, I tested positive for dengue. Sa una ay nakaramdam daw ng pananakit ng katawan si Eliza at makalipas lamang ang ilang araw ay nakaramdam na rin siya ng ilang komplikasyon. Kaya naman, nagpasya ang kanyang doktor na i-confine na siya sa ospital. The first few days were so bad. Had a high fever. Body pain and headache. I wasn't able to eat and drink anything. After six days, thankfully, my fever went down, but my platelet count continued to drop dangerously to thirty seven. I then experienced some complications like bleeding and a swollen liver. It was at this point that my doctors decided to admit me in the hospital with some initial discussions of a blood transfusion. Hindi raw naging madali ang pagka-admit niya sa ospital dahil dumaan siya sa ilang love test. Para mas masuri ang kanyang kalagayan, my first few hours in the hospital was very crucial. Waited for all the lab results and thankfully my doctors decided not to push through with the transfusion. Sa ngayon, road to full recovery na raw si Eliza matapos ang halos dalawang linggo niyang pananatili sa ospital. Thank God everything slowly got better. I'll also have my last few lab tests soon too. I am on the road to a full recovery. Sa huli ay nagpasalamat si Eliza sa Diyos, sa kanyang pamilya, kaibigan at lahat ng nagdadasal sa kanyang pagaling. Thank you for all the prayers. I just want to say thanks to my family for taking good care of me. I am also glad to have at Alliance PNB Life official family beside me. I didn't have to worry about anything because they've covered everything. Truly, I have confidence in tomorrow. Dagdag pa niya Please do take care everyone and I'll see you all soon. Noong August 19, 2022, kinumpirma ni Philippine National Volleyball Federation National Teams Commission, Head Donny Boy Liao, ang kalagayan ni Alisa kasabay ng kanyang anunsyong hindi na ito makakasama sa buong tournament ng AVC Cup. Sa comment section ng kanyang post, maraming fans at kaibigan ni Alisa ang nagpaabot ng para sa kanyang agarang paggaling. Kabilang sa well wishers niya ang kapwa niya volleyball players na sina Denise Lazaro, Ia Laure, Pauline Gaston at Jovelyn Gonzaga. Ayon kay I am Super Bianca, glad you are feeling better, get well soonest Ali. Ayon naman kay Majoy Baron, Miga, get well soon. Ayon naman kay Iya Laure, get well soon ate. Kay Danica naman, get well soon Alisa. good to know you're feeling much better. Kay Chief Filomeno naman, get well soon Penom. At get well dear, kay Karen Bordador. Recover fully CC ayon naman kay Samantha Bernardo. Hindi naman nagpahuli si Carmela Lu 08. Recovery well lie. Bionic Ilonga, love you lie. Denise Lazaro, ayon sa kanya, AV, get well soon. Teng naman, get well soon, Aliza. Ayon naman kay G. Vinsky, OMG, glad you're okay na. Continued prayers for you, Ali. Ayon naman kay Mickey, English Lau. Get well soonest kay Itse Teros. Ayon naman kay only john.01 getwell ali marami talaga ang nagpaabot ng kanilang mga pagmamahal kay Alaysa Valdez Ganon talaga pagmagaling at mabait na tao maraming nagmamahal at marami rin ang tutulong kung sakalman kaya wag kayong mag-alala dahil bumubuti na ang kalagayan ni Alaysa matapos magkaroon ng dinggi marami rin ang nagdadasal na tuloy-tuloy na ang pagaling ni Alaysa dahil hindi biro ang magkaroon ng dengue. Kaya naman, kailangan nating ingatan ang ating sarili, lalong-lalo na linisin ang lahat ng kalat o anumang tubig na nakaimbak sa ating bahay para hindi ito pamugaran ng mga lamok at magkaroon tayo ng dengue, lalong-lalo na sa mga bata. Mahirap magkasakit ngayon. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron kayong mga komento o reaksyon, huwag mahiyang i-comment iyan sa comment section para malaman din ng ibang tao ang inyong opinion. At kung hindi naman kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. At kung gusto niyo naman na palagi kayong maging updated sa mga bago kong videos, i-click niyo lang ang bell notification sa ibaba. Sabihan niyo na rin ang mga kaibigan niyong mahilig sa mga artista para maging updated rin sila lagi. At kung gusto nyo rin ng iba pang mga videos at bagong mga videos tungkol sa ibang mga artista, i-click lang ang i button sa itaas ng video at end screen sa katapusan ng video para makita nyo ang bagong mga video o kahit naman iba pang isyo. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa aking channel at pati na rin sa mga taong bago pa lang sa aking channel. Welcome po kayo dito. Sana'y huwag kayong magsawa at ipagpatuloy nyo pa rin ang pagtangkilik sa Get In Touch. Huwag kayong mahiyang balik-balikan ang channel na ito kung gusto nyo na mag